Uy, water, buko, mga ka naman. Dili lagi mo. Sus, pastil lang. Na kami first aid water, jud na. Hi mga Season Orbs! Welcome back to my YouTube channel. And for today's vlog, kasama ko ngayon ang aking sister at kita niyo naman, may dala-dala siyang ano yan, babe? Elmer's glue! Elmer's glue. So, eto, kanina kasi, kami magkakapatid, may nakita kaming video sa YouTube, diba? International YouTubers sila. Parang ano, couple ba yun sila, babe? Couple YouTubers. So, naisip namin, tas tawang-tawa talaga kami, guys. Body glue prank siya. Ang mangyayari, parang ipaprank namin si mama ko. Mama namin yung ipaprank namin. Kasi right now, nasa labas siya, nagpapamassage. So, naisip namin, parang, since nandito si mama, bakit hindi natin siya i-prank? So, hindi ko alam kung magagalit si mama mamaya, aawatin niya kami kasi talagang pinag-usapan na namin yung aming gagawin mamaya. Pero pasensya na guys, kasi itatry kong lagyan ng subtitles kasi magbibisaya talaga kami mamaya. Para legit, para mas crispy ang mga pamalikas sa mga Season Orbs. By the way, sa mga batang nanonood dyan, we won't advise you to curse or anything, pero again, actingan lang to mamaya. Ito gagamitin namin all over her face. So parang magpipil siya. Kunwari gagamitin niya yung facial wash ko na may Domex. Sige, go! Basta explain namin mamaya kung bakit may Domex, guys. So hindi namin alam kung magagalit ba si mama or matatawa or deadma lang ba siya. Pero sure ako magpapanik siya. Kasi guys, sobrang tawang-tawa kami sa video na yun. 'Di ba? International YouTubers, mag-couple sila. So yun, I hope na magiging successful to. So right now, hindi pa namin alam kung saan namin ilalagay yung mga cameras. Itong camera 1 na to, ang gagamitin namin, maybe somewhere there na lang, babe, no? Sa may kusina. Tapos, camera 2, gagamitin ko yung phone ko. Siguro dito. May dito namin lalagay. Ayan, babe. Mag-ano ka na? Yeah. Nagpapamassage pa kasi si mama ngayon. Timing, di ba? Yeah. Eto lang talaga, babe. Please, babe. Mamaya, wag kang tatawa. Kasi ito siya, guys. Madaling tumawa. Ha? Uy, aasahan ka namin. Wag na wag kang tumawa. Mag-oo ka. Promise, ah. Dapat may labanan ka sa aming dalawa. Sugar. Dapat kampihan mo yung isa sa amin. Wag namang ganun. Wag namang ganun, babe. Dapat ako. Charot. Ha? Yeah. So, ayan na guys. Papatayin na lang namin yung mukha ni Sugar. Ready ka na sa acting mo, babe, ba? Ganyan. Tingnan natin si mama. Kasi, more than 1 hour na siya sa massage. So, guys, ayan yung first camera. Dito namin siya tinago. Tapos, parang dito na lang magsistay si na mama tsaka si Sugar mamaya. Tapos, itong pangalawang cam, tingnan ko pa kung saan ko pwedeng ilagay. Pwede ba dito? Ganyan. Tatago ko. Ganyan. Pwede. Nalagay ko to dito para hindi dito. Ganyan. A few moments later. Tasan, mamaya mag-ano ka na malunggay dito, ha? Wait lang. Wow! Hindi na siya makagalaw, guys. So, ganyan na siya. 1 hour later. So, guys, nandiyan na daw si mama. Nasa baba na. The next day.
How is you? Asag niya ako. Ha? Tapos niya sa pagbagang ko. Taas ang niya sa... Gusto ko. Dito mo ito distro. Ganun ka sila honey. May 300 mo siguro ang chance. Ma'am, ayaw na ibutang ngayon. Ha? Awa, simunta sa ano. Bukas lagi. Siluan. Okay na kay Kana. No, Wala ka start somewhere. Nagkala ka kay pagbuhaton. Nagawa ka ako pain sa layo. Nawala dyan. Ay, ana ka lang. Kato, nihilang na po. Oh, Nindot kasi mahilang ko ito ni tip. Diyo ko 100 mo. si RC. Oh, na, gidugay pag niya more than 1 hour pag yun. Mabit ang dugay kay Kana. Ay, siya lang siya. Ano siya magigilot mo siya ba? Nindot kidiri mo na akong duli. Siya pulis siya. Sugar, tapang ko na diri sugar. Galing na ako iha daw. Then pa, kanang, ano na ang naging sanan? No, kaya hindi mo siyang ice cream. What? Kaya mag-ibot ako sa freezer pag kuan, abot ng mag-uong. Dali, hindi ka naman tinulakan niya. Na. Gidano ang I love this boil. Yes. Ay, pa ba na? Ma! Uy! Ano ka? Sakit kaya mo ko. Sis! Usa na hindi butang singunaw. Ito na ay. Hala! Sugar na yung hindi butang dito. Ernst. Ano ba sa sakit? Diretso ako lang. Ningon, kumain mo. Gamit ako. Isa bulan ko ni Domex. Therapy, therapy. Gusto mo. May buang na. Hindi mo ano. Uy! Makasakit ka na. Therapy, ilagay mo. Therapy, ilagay mo. Therapy, ilagay mo. Stay hagawin. Nagdugay-dugay. Masakit ka, ayo. Water ko po. Water ko po. Water mo na. Water mo yun. Spray of water sa shower. Sa shower, spray mo na. Sugar, tanga. Kaya kakapilan ako na ingon nga. Di na gamiton. Kaya gisagulan ko ng Domex. Kaya kung may experiment may dire sa mga taga-EB. Alay, oh, sugar. Alay, shower lang. Shower. Isa man yung mga feeling. Kayo, ang galing ng tako. Water therapy. Uy, water ko po. Mga hapdos ka na lang sa water. Hapdos ka na water. Siya, water. Tama, daw siya lang. Dili lagi mo. Sus, pastil lang. Na kami first aid water, jud na. Wow. Sugar, bayak ang insurance. Sugar. Galing natin ka. Water, lagi water. Kaya ako, nung sakit sa water, di, nandun na. Bakit yun? Baka naglayo, pero baka ako na dahil kapanik ako na Water na yan. Ay, ako na. Water naman mo. Lagi man yun kumaon. Di man kumaon na ako. Dahil ako may solusyon na kay Johnny. Ma, ako lagi nag-experiment. Dili mo na lang ako gibutang sugar, diba? Diba mo ako yung cancer, dili na laing ka ng murag. Ali sabi, dili ko kan, hapdos. Hapdos, diyan ka lang ka. Igagawin lang ba ako ba? Mama, uy, saan mo mataw? Imong na water, gina-spray, daghan. Tingin mo patuo. Water na gina-spray, daghan. Masa yung cleanser ni? Dili ka ginay ko, ang cleanser na ay ang kubol. Dili man ma, organic man ma. Spray na naman ako, Aydre. Makuha dyan na. Ako ba? Naami first aid atang sa hapdos. Water imong spray daghan. Pasiritag water. Wala ka naninong ako, yung mga dito na mo gamiton. Wala ka ko ni mo gibutang adto. Mabinugo na gid ka sugar, ingat ka. Unya wa ka insurance, umaunsa na basunog pa na ning naong bibig. Sigyaw yo gabi ha kay kada. Inang pasiritig tubig. Kapila ko na ingon ninyo anahan, manani dome
Wow! Galing siya na. Ano din hindi gabay? Pwede mo na magamit ka kung sabaw? Hapdos pa? Ay, lagi ko ginabdi. Bakit ako? Namumog yun mo. Ay, buang man. Ano mo spray water? Water. Alisa, bakit sa ba? Alisa, Alisa, dili ko. Alisa, ba kayo? Joke. Ay, ma. Mga glura bitaw ko. Madarama ay. Mani palitik. Okay. Aray. Aray. Mapagkuhan na lang tayo kamong kayo. Okay. So, paano ba guys? Our mother has been pranked! First prank video ko to as in dapat happy ka, o diba? Na binyagan mo ang aking first ever prank! Hi ka muna, hi! Ay, gabi yung tato nga sa hotel. Busy siya sa salad niya, guys. Good job, sister. Bisag wa kay gistorya. Apir siya. Kaya mayon, sugar acting. So, paano ba yun, guys? It's a success! If you like this video, give it a thumbs up. Don't forget to tag your friends or share this video. Bye! See you in my next vlog!